malalaking malls, prestiyosong mga paaralan, lugar na puno ng business at lifestyle districts, at puro abala ang mga tao dito. Maligayang pagdating sa City of Golden Friendship, kung saan isang kahanga-hanga at kamanghamanghang lugar upang manatili kung saan makakaramdam ka ng ligtas at komportable na buhay. Pero ang tanong, lahat nga ba? Ang syudad ng Cagayan de Oro ay kabilang sa 10 mga syudad na nangunguna sa kahirapan. Ang kahirapan ay isa sa mga pangunahing problema ng ating bansa. Halos kalahati ng ating populasyon ang nagsasabi na nabibilang sila sa isang maralitang pamilya. Marahil, marami sa atin ang makapagbibigay ng kanilang sariling definisyon ng kahirapan. Ito ay pwede. Karon in my situation, in my 30s, akong 30s, sa kagamay sa aming saldo, I only have 350 a day. So kana siya, after a week, mara siya og 50% of my salary belongs to an insurance which I pay. So I'll be saving for that. Pero para sa akong self, two-way ako ang hunahuna. Will I continue or not? Tungod kay my salary isn't enough for us. Duha man already have partner. Although he's not asking for money from me while he has also work. Pero sa akong self, murag sa society mo guna to earn, we won't be happy if we don't we take out money from our own hago. When you say own hago, you really love to buy this and buy that. Pero at the same time, naapod ko spend for myself, which is paying insurance. I'm a member of Pro-Life, so na ako'y insurance worth 1.5 a month. Pero kana siya sa tungod sa situation na to karon, grabe to. Makaya pa ka na ko. This work last for me. Dili pod mag-match kung sa akong gusto, sa akong gusto nga trabaho. Ano po na sa iya ha, pero siya bless nung ta siya. Pwede siya man trabaho, pero wala. Naragi na. Choice lagi na siya. It's a matter of choice if you live poverty within yourself. Poverty for me is when you don't have the food that is offered to your table. 3 times a day you cannot eat. So I consider that one as below poverty line, and when you don't have enough money to spend for your basic need, and you cannot send your children to school even if it's a public school when it is free and you have nothing to give them, that is, I think it's poverty. And aside from those things, physically, emotionally, when you cannot sustain those things, spiritually, you're in poverty. It's beyond the physical aspect of nurturing your needs. Poverty, according to most people, means that you lack of something, right? And as pictured by society, poverty could be malnutrition. Poverty could be begging along the streets. Poverty could mean that you don't have enough. However, poverty could have many faces. That could be in some sort of spiritual poverty. That could be emotional poverty. That could range from no knowledge at all, mental poverty. First and foremost, I'd like to go over with emotional poverty. Emotional poverty because there has been a high rise of depression, maybe because many millennials, especially millennials nowadays, face various types of factors that make them depressed. And that is quite a challenge, and that makes them poor. And we need to provide them with tools for them to be able to fight back with that emotional poverty. Next thing would be mental poverty.
Maybe because some are intellectually gifted and then some would really struggle. And that would be one form of poverty. Next thing would be poverty is also spiritual poverty, right? Which is for me the worst form of poverty. You know, you can be poor financially, but once you're not close with a supreme being, and we commonly term him God, that would make you even worse. Because again, you could be financially drained, down the drain, but once you are spiritually poor, that makes even the weight very, very heavy. So I think the poverty that we commonly face can be in many, many forms. It could affect you emotionally, spiritually, physically, and even financially. Ang Cagayan de Oro ay may poverty incidence na 19.3%. Kabilang sa porsyento na yan ay ang mga taong naninirahan sa mga kalsada sa Divisoria, mga batang napabayaan ng magulang at hindi na nakapagpatuloy sa pag-aaral. Ngayong taon, unti-unting umuunlad ang syudad pero ang bilang ng mga mura at abot kayang bahay ay ginagawa ang kabaliktaran. Ito'y bumababa. Dumarami ang mga pamilya na nawala ng mga tirahan dahil sa mga insidente na pinapalaya sila dahil sila ay mga illegal settlers o lumipat malapit sa mga tulay, overpass, o sa mga saradong tindahan na hindi na gaano ginagamit. Sabi nga nila, katamaran ay katumbas ng kahirapan. Tama sila at tama rin naman ang mga taong nagsasabing na sa gobyerno ang pagkakamali. Sinasabi ng karamihan, kaya sila naghihirap ay sa kadahilanang wala silang trabaho. Pero ang totoo, maraming trabahong nakalaan. Mapili lang talaga ang mga Pilipino. Pero hindi natin sila masisisi. Mas pipiliin pa nilang maupo na lang sa isang tabi at manghingi ng limos kaysa magpakapagod sa napakabigat na trabaho at kumita ng 100 piso sa isang araw. Pero habang nakakaranas sila ng hirap, may mga taong gumagawa ng paraan upang may maitusto sila para sa kanilang pamilya, lalong-lalo na sa kanilang mga anak. Halos umabot na sila sa punto na kahit barya-barya lang ang kanilang kita, basta ang importante ay makakain sila kahit konti. Ako si Pinky Kako. Ang akong nauman nga eskwela, wala ko nauman po guys school, pero nakatunog ko guys school, wala na third year high school, hindi ko patog. Pero ako nakagraduate. Dayon, nakatuon ko pamaligya og isda. Kuan pa kong edad, 16. Una dahil, ando dahil sa minyo na ako, may akong naandan. May akong naandan nga panginabuhi. As kong anak, upat kabuo. Ang duwa, naminyoan ako isa, pero naga po dahil kuan sa ako agas. Mga yapon og suporta ba, anak. Pero di pa po lingon nga, kananang panahon mangayo sila na ako ang sunod ato lalaki wala na nag-eskwela pero na trabaho. Ang ikatulo dayon nag-eskwela sa COC K-12 na siya aron. Ako siya gipangutana kung unsay gusto niya mahuman. Accountant iyang kuan, accountant iyang gusto na ako pa nga na boy, isda ra ba yan? Naraw, mamaligay ra kong isda. Lisod, pumatakag kadlaon. Matukag fish landing. Na usay, kanang, usay wala isda, usay naa. Kung naa ka isda, ikaw pa magliyok, ikaw pa mag-ice, imo pang na, ikaw pa magbaligya. Walay paway, tamang gabi eh. Ana, tamang gabi na. Gabi ra ka makapahuway. Pagka umasan, magkarasag kadlaon. Nana ka ba? Wala. Oo, pabalik-balik na. Iya po tayo nato magandang panahon. Ang mga kapulian ng mga buwan, mga balatian, mga anak, sinana. So cute.
isa sa mga kadahilanan ay ang pagiging iresponsable ng mga Pilipino o ang kawalan ng paninindigan. Kung magiging responsable lamang ang mga magulang ng mga batang kalye, ay malamang walang pakalat-kalat na bata ngayon sa lansangan, walang bata na nanghihingi ng limos, at walang kaawa-awang mga mukha ng mga gutom na bata ang makikita natin. As a DevCom alumni, kanang mga new generation mga DevCom students, ako kayo role sa society. Labi na kay dako kayo sa poverty karon sa Pilipinas. So, sa may matabang sa DevCom, sa development na word, meaning progress. So, ba siya? Progress in communication. So, kaning mga students nato, study sila progress through communication. Challenge na sa atong mga students na progress ang ilang buhaton sa society. Kung pinag-aaral lamang sila ng kanilang magulang, malamang ay magkakaroon sila ng magandang kinabukasan. Bumabalik na naman dito ang kadahilan ng wala silang trabaho. Pero may mga programa ang ating pamahalaan, maging ang lokal, para sa libreng pag-aaral, pero mukhang hindi nauubusan ng dahilan ang Pilipino kung bakit hindi sila nakakapag-aral at ibabalik na naman ang sisi sa gobyerno. Ang katotohanan ay tayo mismo ang dahilan ng ating paghihirap. Kung sisimulan natin ang pagbabago sa sarili natin, malamang ay mababago na rin natin ang antas ng ating pamumuhay. Pinuno ka man o simpleng mamamayan ay dapat magbago para sa ikauunlad nating lahat. Sa lahat ng kahirapan na nararanasan nila, ay may mga solusyon na ginagawa naman din ang gobyerno at ibang non-profit organizations upang mabawasan ang mga pamilya na nakatira sa mga gilid ng kalsada at may mga pampublikong paaralan kung saan libre na ang pag-aaral. Sa DevCom student, siguro sample makita nato ang mga taong nasa kalalanan. Taas kayo ang poverty rate din sa Pilipinas, hindi na itong matinay. Here comes DevCom, magpasabot sa ila kung sa'y pwede buhaton sa society, sa community. Kung saan nila dili lang sila magpabilin sa pobre or in the poverty line. So, si DevCom naman is daghan siya field na pwede tackle. Before, we used to study the MDG or Millennium Development Goals, daghan na siya. Now, na-reach man niya ang Millennium Development na mga problem. Now, the students will study more on SDG, Sustainable Development Goals. How to sustain those goals na nahuman na sa MDG. So, kung sa ang role ni DevCom, well, magpasabot sa inyo na there is progress na pwede pa mahitabo sa mga kinabuhi sa Filipinos to whoever the society. Simplify nila ang words, what po sila mga actions, and they do not only give out ng mga outputs sa inyo like isa ka DevCom student, maghatag lang sa inyo training. Well, kung DevCom yun sila nga tinuod, they will wait for the output sa ilang training. Ila nang i-accept, then ila na po dayo nang studyhan balik. Kung saan nila paggamit ang the society will benefit it. Overcoming poverty is not a gesture of charity. It is the protection of a fundamental human right, the right to dignity and a decent life. Yan ang sabi ni Nelson Mandela. Kumilos na tayo hanggat may oras pang natitira. Masusolusyonan natin ang kahirapan basta tayo ay nagtutulungan. Kaya kung ako sa'yo, disiplinahin mo ang sarili mo at tumulong ka na sa komunidad upang makagawa tayo ng mas maunlad at mabuting bansa.